everyone! Welcome back to my channel. It's me again na mag-feature ng bagong luto na maaaring katakaman at mapadami ang inyong kain. So ang i-feature natin ngayon guys ay seafoods. So tara guys, without a further ado, umpisahan na natin yan. So, babalatan na natin guys ang ating patatas. Magbabalat tayo ng patatas. Then, i-chop na natin yan. And ang ating sibuyas. So, maaari na tayo guys mag-umpisang magluto ng ating lulutuin ngayon. So, nailagay na natin guys ang ating ginger, garlic, butter, oil, olive oil, and ang ating onion. So, isosutay lang muna natin to guys. Then, ilagay na natin ang ating at saka natin takpan. Titingnan natin guys. So next ulit ang ating salt and pepper. Gusto na natin ang pepper. Then ang ating coconut milk. Lagyan na natin ang ating coconut milk. Matapos natin ilagay ang ating coconut milk guys, ating curry naman ngayon. Pakaluin lang natin yan.
ilagay na rin natin guys ang ating patas.